morning, guys! Si Aisha yung maingay. I'm watching Aisha's vlog. I'm getting ready. It's only, ano ba yan? Ay, hindi ko maano. It's already 9:25 ng umaga. Yung shift ko is 12:20 pa, guys. Tsaka yung shift ko. Pero, maaga ako pupunta ng city kasi meron akong laser appointment. Pinaano ko na lang siya, pinabukon lang siya early. Kasi nga, 'di ba 9 na ako magfi-finish. Bukas na yung schedule ko after shift. Sabi ko ngayon na lang. Para din mahatid ako ni Dan. Kasi kapag ganito yung shift ko, 12:20, kailangan ko mag-bus. And ayoko mag-bus, guys. Kasi para sa akin, waste of time. Maglalakad pa ako doon. Pagkatapos, sobrang tagal pa ng bus kasi ang dami niyang stop. Parang iniisip ko, ang dami ko nang magagawa dito. Parang nadudoble niya yung travel time. Anyway, bibili din kasi ako ng parigalo ko sa aming anibersaryo. Tinatagalog talaga. Hindi ko alam kung kailan ko kasi ma-upload tong video na to. Wait guys, magre-ready na ako. Si Dan umalis, kinuha niya lang yung package ko kasi wala ako sa bahay. So, nag-leave lang sila ng note. Tapos, si Dan na yung make up. Hindi ko alam kung ano yun Siguro bag, hindi ko alam. Pero yeah, makeup muna tayo. This is the before. Yes. Hi babe! What is it? It's a box. It's a box? It must be my bag then. Thank you babe. So that's what it is, yeah. Just one? Yeah. Thank you. Okay guys, tapos na ako mag-makeup. Ito yung nasa mukha ko. The Ordinary na primer. And then nag-concealer lang ako. Walang foundation. Ito yung NARS na concealer. Ano tawag dyan? Radiant Creamy Concealer. Yung shade ko is medium to ginger. Ginger yung shade ko guys. And then may MAC Mineralized Skin Finish. Ano bang shade ko dito? Medium plus natural. Ito yung Cyrano. Kasi yan yung lagi kong tinadala kapag nagta-travel. And then on my brows, make brow. And then, yung blush ko is yan. Pero itong dalawa lang na shade. Kasi yan medyo very bright shade. Yan yung Too Faced na blush na, what do you call that? Sweethearts. Flushed blush ata. Sweethearts. Sweethearts. And then, sinet ko lang siya gamit yung aking Fix Plus na marapit na maubos. Ganito yung itsura. So, yeah, hindi ako nagfa-foundation, guys. Most of the time, ano lang, concealer. Tapos, biniblend ko siya, like, parang medyo all over my face, pero hindi masyado kasi hindi naman siya umaabot sa all over the face talaga. Pero naglalagay ako ng powder. And kapag na, nag-dry na yung mukha ko, I will wear my glasses. Itong glasses ko, lahat ng glasses ko, guys, galing kay Firmo. Firmo. Okay, mag-coffee na tayo. Coffee na tayo, babe. Hala, babe, yes, this is my bag. Teddy Blake. Gagawa ako ng unboxing niyan. Oh my gosh, excited! Ayan guys, paalis na kami. Pakita ko lang sa inyo yung pa-outfit ko guys. I'm wearing this top na I got from H&M. And then ito, APM Mall sa Cebu. And then I will just be wearing my shoes from Forever 21. Yung aking go-to work shoes. And then my bag, Kardashian Collection bag. Hindi ako nagdala ng baon kasi doon ako kakain. Kasi guys, ang aga pa. Yung shift ko, 12:20 pa. Pero okay lang yan para may time tayo. May time tayong bumili ng regalo. Saan yung Danny Boy ko? Guys, papunta na kami sa city. Nag-lipstick lang ako guys. I'm using the Good Vibes matte lipstick pack ganun. Ito. Pack ganun. You grumpy? No? Nice sunnies bag. Walang laman yung bag ko kasi hindi ako bring ng baon at saka hindi din ako nagdala ng tubig para empty yung bag. Para magaan lang. Yung appointment ko sa laser, ano pa naman siya, 11:15 and yeah, kaka 10 lang. So gala-gala ako, babe, ha? Babe. What's that? Gala-gala ako. I'm just gonna walk around Rundle Mall. Dito na ako, guys. Thank you, babe. That's okay. Thank you. 2 hours dito! Nakaka-time pumunta ng Target, kaya lang hindi ko kailangan pumunta doon. So, tawid tayo dito, guys. Punta tayo doon sa Rundle Mall. Ayan, punta tayo David Jones. Tingnan natin yung mga relo nila dito. Relo yung ibibigay ko kay Dan Dito na ako sa mga watches, guys. Na-realize ko kanina, okay lang pala mag-vlog ako kasi makikita to ni Dan, I think after ng anniversary na namin. Nung nagtingin-tingin ako online, yung ano ko sana is ito, Imperio Armani. Kaya lang hindi to nakasale yung dito. See, yung iba nakasale. 20%, 20%,
halos lahat. Pero yung gusto ko, hindi naka-sale. Shoot! Gusto ko yung bilhin yung mga ganito, oh, para masuot niya sa work. Kasi ang dami na niyang watch na ganyan, pa leather. Ah, that one looks good. Dito ako sa Tommy Hilfiger, guys. Gustong gusto ko yun. Yan. Ganda tingnan, no? Tapos meron din yung Imperio Armani, hindi siya naka-sale. Pero mas maganda tingnan yung Tommy Hilfiger. Yung Calvin Klein, guys, naka-sale. I have this out para i-compare sa mga gusto kong tingnan. But Calvin Klein looks good. Very simple lang niya. Pero ito mura lang. Hindi naman mura, pero compared sa Calvin Klein. Pero kung naka 20% off, kaya lang yan. Ito yung dalawa na pinagpipilian ko, guys. This is Armani Exchange. That one. And then Tommy Hilfiger. Mas maganda to, diba? Or ito. I'm so confused. Buti na lang may tumutulong sa akin. I got the watch, guys, yung Tommy Hilfiger, and it came down to 199 na lang kasi 20% off siya. Ang ganda kasi tingnan compared sa iba. Sana magustuhan ni Dan. Sana magustuhan mo. Punta tayo, Meijer, guys, kasi dyan yung appointment ko. Nabili ko na siya. At least wala na ako iisipin. Dito ako sa temp, guys, kasi may oras pa ako. Tingin-tingin lang. Dito ako sa ano nila, parang office wear. Asan yun? Yan, oh. Yan. May ganyan akong skirt. Alright, guys. Nandito tayo sa fitting room. Tingnan nyo na ako. Kakaganon ko. Tatry ko tong mga to. Mga pants. Then, meron to. Oh, half price siya. Kaya lang ang laki. Size 12. Tingnan natin. Ano na? Kasya siya. Kasya sana siya. Pero, ano na? Over naman siya makaano. Uy. Sige. Tsaka. Okay lang sana siya, oh. Naka-imagine wearing it with boots. Yung, wala akong nagustuhan. Kung ito size ko lang to, magugustuhan ko siya. Kaya lang hindi ko siya size. Pero ito yung pa-outfit natin today. Napakita ko na ba to kanina? Ba-iyans. There. Tapos na tayo kay temp, guys. Actually, babalik ako dun kasi meron akong gusto i-try. Kaya lang yung appointment ko in 5 minutes na. So, buti nandito na lang sa taas. 1 floor up. And, yeah, it's now 11:10. Yung appointment ko 11:15. Ngayon kasi malate. Okay lang maghintay basta hindi ako yung hinihintay. Dito tayo sa taas. Laser Clinics. Sobrang okay sa akin yung service nila. Makikita ko talaga yung difference kaya balik-balik ako dito. Dito ako sa Ali, guys. Itatry ko to. 3. Diba sabi ko pupunta ako ng temp? Wala. Kasi nahog ako ni Ali. And then after nito magla-lunch na ako kasi anong oras na? Ano ba yan? Dito na ako sa guys, Meijer Food Court. Bumili lang ako ng take-away na lunch. Ito. Doon ako bumili sa lagi namin binibilhan yung may soy sauce chicken. Lalagay ko lang to sa bag ko kasi ang gulo-gulo. Ito yung watch. Kasi dapat hindi ito makita ni Dan today. Binilhan ko na siya actually ng jumper na Port Power, guys. And na-receive ko yun sa sa work kahapon. Sabi ko lang sa kanya kasi every time na may package ako, sinasabi niya sa akin, ano yan? Tapos pinapakita ko sa kanya, parang nag-haul ako. Pero kahapon sabi ko, ay wala, nakita ko na to kanina. Kasi yun yung jumper niya. Ay, paano ba to? Ito yung binili ko sa Ali. Ano siya, cardigan na merong hood. Kasi matagal na ako naghahanap ng ganun eh. Actually, ibibit-bitin ko na lang to. Ganyan. Maaga pa, guys. Sana kinain ko na lang to, no? Okay lang yan. Ano oras pa? Yeah, maaga pa. May 30 minutes pa ako. Tapos yung lakad ko siguro mga 10 minutes lang papuntang work kasi malapit lang siya. Sana hindi ako bumili ng iced tea. Sana nag-coco ako. Tagal ko na hindi nag-coco milk tea. Chill-chill muna ako dito, guys. Guys, it is 9:04. Kaka-pick up lang sa akin ni Dan. I have my KFC. Nag-request ako sa kanya ng KFC para i-dinner ko tonight tsaka ibaon ko bukas. So this is the 3-piece, babe. Yep. Pakita ko sa inyo, guys, yung cardigan na binili ko kanina. Babe, I got the cardigan. Ang tagal ko na kasi naghahanap ng ganitong cardigan. Yung merong hood. Tapos mahaba. Hindi siya ganun kakapal, but that's alright. It was on sale. 50% off. So from, oh no, actually not 50%.
Basta $25.99. I got it for $15.99. And ito siya, my hood. It's gray. And it's long. Like that. I can wear this a fall. And it's from Ali. Ali. Yun lang. Baby lang. What do you have in there? Did you go to your mom's? No. No? What's in there? It's my clothes for tomorrow. Oo nga pala guys. After niya akong sunduin, pupunta siya sa bahay ng niya, friend niya. What time do you think you will finish tomorrow? No idea. Yeah. Kasi kailangan ko din siya sunduin after nila mag gala-gala. So you will just go to the pub? Yep. Yeah, okay. I'm actually still full, babe. They were giving out free drinks today. I wish I didn't buy my drink. I got that iced tea with my meal, the chicken meal, and then I got coffee as well. So kanina guys, actually ngayon, sobrang high ko. Kasi dalawa yung coffee ko. Parang dapat isa lang talaga yung inumin ko eh. Nag-Vietnamese coffee ako, and Vietnamese coffee, it's strong. So yeah. Sana makatulog ako, uy. I hope I can sleep. You will. Do you think so? I will edit a thumbnail and then put the video up tonight. Then hopefully sleep. Kasi feeling ko sobrang high ako, guys. Parang bahay na kami. Babe! Yeah. Did you cook me rice? Yeah. Thank you! Bahay na kami, guys. Guys, itago natin yung kasi nasa bag ko lang siya. Last time kasi nung birthday ni Dan, nandito yung present niya sa bag ko. Tapos, bigla niya inopen yung bag ko kasi meron siyang kinuha. Nakita niya. Yung resibo ata yun. Sabi niya, anong binili mo dun? Eh, alam niya. Kasi, mga gamit lang naman niya yung binibili ko dun. Yung Rebel. Yeah. Anyway, tago natin siya dito. Kasi hindi naman yan ginagalaw ni Dan dyan. Ano ba yan? Uy. Alam nyo ba kung ano nakalimutan ko, guys? Nakalimutan ko bilhin. Card. Okay lang yan. Sulat na lang natin sa papel. Hindi naman ako marunong magsulat-sulat ng mga ganyan eh. Anyway, magbihis lang ako, guys. Tapos kain tayo ng KFC. Tanggalan tayo ng makeup before tayo kumain. Para dire-diretso na. Ito lang yung gagamitin ko as usual. Yung simple ko na cleansing facial wipes. Nagpunta ako actually kanina ng Priceline. Diba sabi ko kanina, nag-upo-upo ako dun sa Meijer. Sabi ko, dun lang ako mag-chill. Eh, meron pa akong couple minutes. So, nagpunta ako sa Priceline. Chinek ko lang kung nag-sale yung ganito nila. Wala naman eh. Hindi nag-sale. Okay lang, hindi ko pa naman siya kailangan. Meron pa akong isa na tira. Pero kapag ito, nakita ko na nag-sale, binibili ko talaga siya. Kasi alam ko na magagamit ko siya. Isa yan sa mga tipid tips, guys. Like, kung alam nyo, nagagamitin nyo talaga siya, kapag nakita nyo naka-sale, bilhin nyo na. Like, you know, sa akin, tampons, yung din, panty liner, kasi alam ko nagagamitin ko talaga siya. Hindi siya masasayang. Tapos ito, alam ko nagagamitin ko talaga. So, kapag nag-sale, bili. Dito kasi, maasahan talaga na meron talagang magsisale. Okay, after na mawala na yung makeup, hindi din naman kasi ganun kakapal yung makeup ko. So, sobrang dali lang yung tanggalin. I have been using this, guys, Mario Badescu na facial spray with aloe, herbs, and rose water. Sobrang ganda ng review nito, pero hindi ko siya binili kasi hindi ko nagustuhan yung amoy. Pero si Lyra, binigyan niya ako kasi gusto niya itry ko. So, okay lang naman siya. Tinry ko siya dun sa, sa Mecca nung nagpunta kami ni Dan. Pero hindi ko favorite yung amoy niya. Mas gusto ko yung, ito, yung cucumber and green tea. Kaya ito yung binili ko. Ni-repurchase ko siya. Kasi yung isa, ubos na, oh. Ito yung cucumber and green tea na bigay din sa akin ni Lyra. So, yeah. Thank you, Lai. Hindi ko bet yung rose na amoy, guys. Para sa akin, medyo strong siya. Mas prefer ko yung cucumber and aloe kasi very fresh lang niya.
Oh, meron pala siya. Meal yung binili ni Dan. So, merong Mountain Dew. And then, I think tatlong thighs. Sabi ko kay Dan, thigh yung bilhin. And then, instead of potato and gravy lang. Yum! Tapos, nagluto na din siya ng rice for me. 3 ba to? Yes, 3. So, yung isa kakainin ko tonight. Kinain na ni Dan yung fries. Merong isa natira. Hindi niya naubos. And then, yung isang chicken, bukas ko na siya ibabaon. Ready na yung aking lunch bukas, guys. Rice at saka chicken and then gravy. Yum. Ito yung nabili ko sa Kmart. I think 3 ata to. Ang cute, diba? Ang cute. Sarap paglaruan. Anyway, yan na yun. Tapos na ako mag-edit ng thumbnail, guys. Ito yung paborito kung ano, guys. Mauubos na siya. Favorite lip balm ko. Nag-apply ako ng lip balm before talaga ako matulog. Like, gabi-gabi talaga before ako matulog. Nagli-lip balm ako. Nilalagay ko siya dito sa sa bedside table. Pero hindi ko siya makalimutan. And hindi ko naman talaga siya nakakalimutan. Ito is the Sugar Advanced Therapy from Fresh. Ubos na siya. Sobrang konti na lang siya. Daginot pa more ako dito, guys. See? Yan na lang. Inaano ko na lang siya. Parang dinidiin-diin. Para makuha ko yung nasa loob. So, parang may dent na talaga siya pa ilalim. Pero, meron pa kasi. So, bukas, or kapag hindi na siya ma-reach talaga ng lips ko, kahit diin-diin, gaganon ko na siya ng kokoo, tapos gaganon. Kasi gusto ko siya maubos. Sayang din eh. Maganda tong lip balm na to. Hindi siya sticky sa lips. As in, very, lang siya, very lightweight. Pero, it works. Lalo na ngayon na medyo lumalamig na. Meron din naman akong popo dito kapag naubos na yung aking sugar. See, malapit na maubos yung popo ko eh. Kasi nung dumating to, ito na yung lagi kong ginagamit. Nakalimutan ko yung popo ko kasi nga gustong-gusto ko yung sugar na fresh. Tapos, meron din ako yung galing kay Guerlain ata to. Yeah, Guerlain. Meron din ako. Gustong-gusto ko din to, guys. Kaya lang, sinisave ko siya kasi mamahalin siya. Luxury siya na Ito yung Super Lips. Matagal ko na to na feature. Maganda din to sa lips as in. Pero yeah, malapit na maubos yung aking fresh. After ng fresh popo, after ng popo, yun. Pero marami pa naman ako mga lip balm doon na hindi ko pa na-open. Pero, you know, ubusin ang na-open na. Guys, tingnan nyo yung mukha ko. In fairness doon sa rose water, kaya siguro ang daming magandang review kasi maganda din talaga siya. Hindi na ako nagtutoner eh. Yun na lang eh, sinispray ko na lang siya. Kasi sobrang dali lang, guys. Like, after mo ma-remove yung makeup mo, spray mo lang yun. And parang yun na, all-in-one skincare na yun. See? Very fresh tingnan ng mukha ko. Okay, matutulog na tayo. Anyway, that is it for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Sobrang aga ko pa bukas. 8:30 yung shift ko bukas. Tapos ngayon finish ko 9. Bye.